Nananawagan ng mas mahigpit na proteksyon para sa mga bata ang Cyber Guardians Philippines sa gitna ng binubuong National Artificial Intelligence o AI Governance Framework ng pamahalaan. Nakiisa sa consultation meeting noong March 31 ang Cyber Guardians PH kung saan kinatawan ni board member Jen Macalinaw ang organisasyon sa isang talakayang pinangunahan ng Department of Economy, Planning and Development o DepDev. Dumalo rin ang Cyber Guardians PH AI Master Trainer na si Nathaniel Macalinaw. Layunin ng consultation na mangalap ng mga rekomendasyon mula sa iba't ibang sektor para mas mapatatag ang governance mechanisms, regulatory approaches at implementasyon ng AI policies sa bansa. Ipinresenta ng DepDev ang kanilang initial framework na nakaangkla sa National AI Strategy for the Philippines na binuo ng Department of Science and Technology o DOST. Sa pulong, binigyang diin ng Cyber Guardians PH ang ilang mahalagang prinsipyo, kabilang ang pangangailangang maprotektahan ang mga bata laban sa mapanlinlang na paggamit ng AI. Iginiit din ng grupo na hindi dapat mapalitan ng teknolohiya ang papel ng mga guro sa edukasyon at dapat gamitin ang AI bilang instrumento para sa kabutihan, hindi para sa pagsasamantala. Para sa iba pang usapin, may kinalaman sa digital safety at child protection. Patuloy na tumutok ang Cyber Guardians PH sa pakikipagtulungan sa pamahalaan at iba pang sektor ng mamamayan. Ako si Sonia P. Soto para sa CLTV 36 News.